What's going on mga woodworking buddies? Don is here. 2 years ago, nag-upload ako ng video kung paano ko pinalitan tong Velcro sanding pad ng aking random orbit sander. Ngayon magbibigay naman ako ng tip sa inyo kung paano natin ma-maintain itong mga Velcro hooks para sa ganun ay tumagal sila. You can see 2 years na nung pinalitan ko to. Medyo nagpipeel off na lang siya dito sa gilid pero nagagamit ko pa rin siya as a DIYer. No, syempre nagtitipid tayo dahil most naman ang project na ginagawa ko is pansarili lang. Pero if you are doing this for a living, meron namang replacement nito na nabibili. I think siguro mga more or less 700 yun. Pero itong pinalit ko dito parang wala pang 100 pesos yun eh. So paano ba natin ma-maintain na tumagal to? Kasi ang nandito sa sanding pad natin is yung Velcro hooks. And then yung dito sa mga sanding disc, yung loop niya. Bali hook and loop siya kaya siya nagdidikit. Bali yung ito nga sa sanding pad natin, siya yung hook. Ito nga sa sanding disc, yung loop. Bali kumakapit sila ng ganito eh. Kaya parang pangatignan ko tayo ng ibang sample. So eto, nakuha ako ng sample na mas maganda. Ito yung hook, ito yung loop. Siyempre magaganyan lang yan para kumapit sila. Ngayon ano ba nagiging problema? Bakit nawawala yung kapit? Kasi over time yung hook natin is nasisira na. Pwede silang maging parang loop din or maging straight na. Pero most of the time naman nagiging loop din, nagiging ano din to eh, loop. Kasi ito yung mga nagiging common mistakes natin. Kaya nagkakaganon. So una, pag gagamit tayo ng sander, huwag natin i-DDN. Kaya lang natin yung weight ng sander natin to do its job. Hindi na kailangan i-DN. Kasi pag diniin natin yan, itong mga hook, so, yung hook niya, tutupay magiging parang loop na rin yan. Ngayon, pareho na silang loop. Hindi na sila magkakapit. So una talagang nawawala dito is yung mga loop ng sanding disc natin. Kasi mas matigas naman tong hook niya eh. So di ba pagpalit tayo ng palit, bali etong loop niya mauubos yan. Siyempre mas matigas yung hook. Kada hila mo, no, yung loop niya hanggang sa mawala na magiging puro ganito lang, straight na lang sila lahat na wala nang kakapitan yung Velcro hook. So yun na nangyayari doon. Kaya mas maganda kung magsasand kayo by batch. Kung halimbawa magsisimula kayo sa 80, tapusin nyo na lahat ng 80 grit, then tsaka na lang magpalit ulit pag sa isang stage naman kayo. Then mas maganda kung may budget, syempre, na meron kayong dalawa or yung iba pa nga tatlo eh. Pero ito, nabili ko lang naman ng second hand to. Kaya yung kinuha ko na rin. So ano pa bang ibang common mistakes natin?
So makikita nyo to pagka tinatabig sa after sanding or pag i-store nyo na. Kasi madalas pag nakakita ko sa iba, pag tinatago na nila yung mga random orbit sander nila, paano ba natin to ini-store? Di ba nakaganyan? Over time, sa bigat nito, yung mga velcro hooks niya, bali yun, may ipit, magiging pagtagal-tagal para magiging loop na rin. Kaya pag ini-store ko to, kaya ito tumagal din sa akin ng 2 years, no? Pero okay pa, no? Pag ini-store ko sila, lagi nakagilid lang. Ganyan, hindi ko sila ini-store na nakadapa. Ayan, pag tinabi nyo sila, ganyan, ganun lang para tumagal yung mga velcro sanding pad natin. So I think that was it mga buddies. Ganun lang, short video lang to para magbigay ng konting tips sa inyo kung paano patatagalin yung buhay ng mga velcro hooks natin dito sa mga sanding disc natin. So thanks for watching, sana nakatulong. I hope you subscribe to my channel and see you on the next one.